Magandang gabi po sa inyo lahat. Good evening. Ayan. I-check ko natin yung ano ko. Six point five. It's your birthday. Sabi ni ano. Dali lang. Check natin to. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito muli si Edward Laksina. Gandang gabi, gandang gabi. Wait lang natin yung mga ibang viewers natin. Parami muna tayo. Diwata. Magandang Diwata. Iba na ang ugali ni Diwata. Hello, shout out po sa inyong lahat diyan sa 2 million people in the house. Maraming salamat. Pasok lang kayo guys sa lahat po ng mga dito. Mag-comment lang kayo at sa lahat po ng mga viewers na nandito ngayon. Wait lang natin. Ayan. Live chat. Alam nyo guys, marami ng mga pagbabago ngayon kay Diwata, di ba? Parang kasi minsan kasi yung mga tao hindi masyadong pinapansin. Tapos sinapansin lang ni Diwata kapag yung mga may dalang pagkain, may dalang pera, may dalang regalo, 'di ba? Kasi halos yung nangyayari po kasi ngayon, gano'n na yung nangyari. Kaya actually nung na-experience ko yan guys, sa lahat po nung pumunta kami dati doon kay Diwata. Kumain kami doon. Okay naman, yung pila wala masyadong pila kasi hapon yun. Tapos pagdating ng hapon, mga bandang alas 2, alas 3, mga ganyan. Maraming vlogger doon. Diyos ko, grabe, ang daming mga vlogger. Pagpasok namin doon, yung mga vlogger doon, actually, sobrang dami ng mga vlogger na nakatira doon. Parang, ginawa nilang tambayan yung si Diwata kasi nga kumikita kay Diwata. Kaya, yun, pati yung mga ibang content creator, nakatutok kay Diwata kasi nga anong nangyayari, pinopokus nila kay Diwata, tapos marami nagsasabi, may kaaway na naman siya. Tapos may isang lalaki dati guys, isang lalaki na nagpapa-greetings lang, sabi niya, Diwata, pa-greeting naman po. Ayaw niya, inisnab niya. Siguro pagod siguro yung tao, hindi ko lang kung anong nangyari. Kaya alam nyo guys, sabihin ko sa inyo, at meron pa rin masasabi yung tao dyan. At siguradong sigurado, kahit naman ako, kung halimbawa ako, sumikat ako, siyempre, mag-iiba yung ugali ko. Kasi, minsan kasi, kapag sumikat na yung tangsang tao, magdi-demand na yan, di ba? Demand. For example, nasanay na siya sa pagbibigay ng mga regalo, masasanay na sila sa pagbibigay ng mga regalo, di ba? Gaya nila, nila Wamos, sila Marvin Agustin, si Corina Sanchez, pumunta doon, si Julius Babaw, sino pa yung mga nandun, si Wamos, si Aliw, si Rosemar,
Ang dami guys, sabihin ko po sa inyo guys, marami ng pagbabago ngayon si Diwata. Sobrang dami guys. Kaya maraming basher na si Diwata ngayon. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat. Marami. Kasi marami na pong taong ang nakakapansin sa kanya ngayon. 'Di ba? Tama po ako sa inyo guys. Sa lahat po ng mga viewers dito, mag-comment po kayo kung agree po ba kayo or ano. Kasi alam ko naman yung mga anti, merong mga Diwata dito, may mga Diwata fans, mga ganito. Mag-comment po kayo guys kung may pagkakamali po ba ako, anong masasabi nyo, nagbago na ba si Diwata, anong sa palagay nyo, ano pinagmamasid nyo, kasi si Diwata na marami ng pagbabago, sobrang dami guys. Diba yung binigay nga, alam nyo guys, sa totoo lang, yung container na yung container ban, akala ko house and lot ang binigay. Ngayon pala lang siya pala, container ban. Ibig sabihin yun pala yung sinasabi nilang house lang, hindi siya, wala siyang lot. Pero binigay sa kanya almost 5 million pesos, di ba? Binigay ni Rosmar yun, 5 million. At take note, 1 million pesos cash. Di ba nilagay doon sa bayong. Sa sobrang dami ng mga basher ni Diwata ngayon, sobrang dami na kaya pinababaksak ngayon si Diwata dahil sa mga nangyayari. Kasi nangyayari nga na inaasikaso daw ni Diwata yung mga taong merong dalang pera, may dalang regalo, may dalang ganito, ganyan. Pero nung ako'y pumunta naman doon guys, okay naman. Okay na yung pakikitungo niya kasi baka nakamood siya doon that time. Pero, sinagot naman yung mga katanungan ko sa kanya kay Diwata. Pero ang sabi niya, yun, yun daw, naging sinagot niya yung mga ganon, okay naman yung sagot niya. Hindi naman totally siguro nakamood lang siya minsan, moody, minsan hindi. Kaya, yun lang masasabi ko guys. Pero, kayo po mga nandyan sa YouTube, ayan, pag-comment po kayo dyan sa baba kung ano masasabi nyo, ano yung pwede nyong i-share, kung ano yung pumunta na po ba kayo doon, or ano. Wait lang po wait lang. Hello po, ayan, magandang gabi po ulit sa inyo lahat. Pasensya na kasi may kinausap lang ako. Kaya yun po guys, na marami mga nagsaaka-aka, marami mga nagsasabi na nagbago na daw si Diwata dahil daw sa nangyari. Tapos marami na siyang kotse. May nabalitaan ako yung sasakyan daw, 3 months lang palang pinahiram sa kanya, hindi pala sa kanya yun. Sabi, ewan kung totoo, 3 months lang daw yung pinahiram sa kanya yung sasakyan. Hindi ko alam kung ano sasakyan yun. Kasi parang may ino-endorse yata sa sasakyan. Ewan ko, GBM yata. Hindi ko alam. Basta yun. Na tatlo yung sasakyan niya, di ba? Yung isang kotse, tapos yung 4x4, tapos yung isa, hindi ko alam kung anong brand ng isa. Bali tatlo yung sasakyan yung binigay sa kanya. Ay, dalawa lang pala guys, dalawa yung binigay sa kanya. Pero nung pumunta ako doon, ang nakita ko doon, ano lang, dalawa lang binigay sa kanya dati, dalawa lang. Nakita ko doon sa mismong paresan niya. Okay? Maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers na nandito. Meron pa tayong 4 million people. Magtanong po kayo guys kung ano ba yung gusto yung tanong about kay Diwata kasi yung sa pagkain naman po guys, yung review naman sa pagkain. Yung pagkain niya, okay naman yung pares niya. Hindi naman totally siya masarap na masarap. Sakto lang. I-rate ko siya ng 8. Sabi ko nga 8 laging nire-rate 8. Tapos yung isa naman, yung fried chicken niya, masarap yung fried chicken niya. Masarap guys. Kaya wala akong masabi sa fried chicken niya. Crispy siya. Tapos napakalutong yung kanyang manok. Kung pumunta kayo dun guys, i-try nyo pumunta at ang tawag dito, kumain.
Kumain po kayo doon guys, try nyo pong kumain doon. I-try nyo po para alam nyo po kung anong ibig sabihin po ng kanyang pares, ang kanyang chicken joy. Para alam nyo rin po kung anong masasabi nyo, kung tama po ba yung sinabi ko o yung iba kasi nasabi lang nilang masarap yung pares kasi nga nandun sila tsaka binablog nila. Ako binablog ko at sinasabi ko yung totoo na maging honest ako dun. Honest review, di ba? Di naman ako totally basher ni Diwata, pero maraming mga pagbabago na nakakapansin kay Diwata dahil sa mga nangyayari kay Diwata. Kasi nagbago si Mystica, yan. Lumitaw ulit si Mystica, si Makagago. Ang dami. Marami ng mga nagbabago ngayon, guys. Kaya laman ng Facebook, YouTube, TikTok, puro Diwata lahat. Kaya di natin masisi, kaya talaga yung total ng gusto ng mga tao. Kasi dahil si Diwata, nagsimula siya sa may mahirap, hanggang naging middle siya, kumbaga binabagsak-bagsak siya. Alam mo naman tao, may kontra tsaka hindi kontra. Depende na lang niya sa papakita ng mga ni Diwata sa mga taong nagpapapicture sa kanya, yung mga taong lumalapit sa kanya, di ba? Pero meron pa rin kabutihan si Diwata kasi may nakita akong content creator na humihingi ng panggas. Nakita ko, napanood ko yun, hindi ko napanood ko yun kanina lang yata. Humihingi daw siya ng panggas kasi daw wala na siya daw sa panggas. Ibinigyan naman ni Diwata ng 500 pesos. Sabi naman ni Diwata, sabi naman nung lalaki, nung content creator, pinaprank daw niya. Hindi, pinaprank ko lang po kayo, sabi niya kasi nga, sinasabi ng ibang tao na iba yung ugali mo, lumaki daw yung ulo nyo. Kaya ang nangyari, binalik niya ulit. Kumatok siya sa may pinto nila dun sa mismong, yung ang tawag doon, yung parang truck, yung kanyang kwarto, yung ano niya. Ano pala yun? Ano siyang tawag doon? Basta yun. Tapos nakita ko na may binigyan siya regalo. Yung lalaki, binigyan siya ng regalo ni Diwata. Ewan ko anong binigyan niya regalo. Pero at least papaano, di ba binigyan pa siya ng pamasahe, panggas, 500 pesos. Oh. Meron na silang masasabi talaga. Meron silang masasabi sa tao. Kapag halimbawa, yung tao kasi umuusad na siya, umuulad na siya, ganun eh. Pero si Focus kasi Diwata sa mga business niya. 'Di ba? Nag-open pa siya ngayon ng isang isang branch sa Quezon City. Ayan, kung alam niyo po 'yon, mag-open yata sa Quezon City. Promote talaga, no? Yun lang guys, at sobrang dami ng mga content creator na pinagkakataan. Buti na lang po. Mabay si Diwata na binibidyo siya kasi nga ginagawa siya ng content creator. Pero shout out sa mga sa mga content creator, siyempre, mas maganda pa rin na sarili tayong gumawa ng content. Sarili natin sariling content na hindi natin pwedeng content lagi siya kasi sisikat, hindi kayo. Ang sisikat doon si Diwata, hindi po kayo. Kayo, kikita kayo pero hindi kayo magiging kilala. Ang kilala noon si Diwata. Okay? Salamat po ulit sa mga viewers na nandito guys. Maraming salamat sa mga nakikinig po dito. Yun based on guys based on my experience lang po. Kasi nung pumunta ako dun kay Diwata dati, maganda naman pakikitungo niya sa mga tao. Okay naman at sinagot naman niya yung lahat ng mga katanungan ng mga content creator, mga vlogger. Yun. Okay naman guys. Wala naman akong kasi 'di ba sabi nga nila, maraming mga pagbabago na nangyayari kay Diwata, 'di ba? Kaya naging live lang ako dito sa YouTube kasi mga content ko for Diwata. Pero hindi ko siya binabas. Kasi napapansin din ng mga tao na iba na yung aura niya, iba na yung ugali niya, sabi nga nila, 'di ba? Okay? Maraming salamat po sa mga nandyan Thank you po sa panonood nyo sa akin. Alam ko may mga tao po dyan na nakikinig ngayon na silent lang sila pero nakikinig. Maraming salamat. At take note po sana guys, huwag nyo na lang. Depende pa rin yan kung gusto nyo pong i-bash or hindi. Okay? Siguro po mag-i-end na po ako. Thank you po sa panonood sa aking live.
Maraming salamat po. Sa lahat po ng mga hindi naka-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. Thank you po. Maraming salamat. Magre-live ako ulit.